celebration, staycation with family, or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Good morning! Naimbagal daw bigat kata kayo amin na po. Maabig kabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat niya mga iparuntal. Nasari balita isitan komentaryo ni Pakaradsari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kolopkan tabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service, always. Tansay magtorilingkor, magtorion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kauloptan kantabay team at technical side. Ang gapoy aron, the only one, Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes at atong tanagagik, Petsa 9 la, at bulan na Setyembre taon 2025. At sayan agaw, epektibo lalamot sa intagay na gasolina. Piso. Nako. Piso, ah? Piso? So, kanyan, nagkini ng paggasolina, atrasado kila. Timmagila lamat. So, presyo na sa gasolina at atang tanagagik sa krudo. Kanyan, anos-anusan nyo. No, na yan, manakar kayo, no, asing-singer, kila manluluganan. Lola na wala agaw, tabay vitamin D, nang pagwak natan na, bali-bali butay na agaw natan. Ay, bali-balin ko, nang paagwak mo. Oo, vitamin D.
Nantayam-tayam ani di man nagpaagawan tayo. Likas ka. Wala pagawan mi dyan. Oo. Kanyan tapian jaron tanat mabisbis kag supukapukol. Yes. Ah? Libre laya vitamin mangiras kini. Lanti. Vitamin D. Oh. Yes. Pero saray kaparatiran na motorista, karoman maingungot so karaklan. Nagilay traffic. Traffic ka man. Hindi, ramay nalapod dyan, dagupan. May timawagak. Kulan nyo la, pasumpot kami la, mga siguro alas 6. Ay, grabe. Alas 5. Anta, si Mabir at alas 8. Sobra. Actually, Akin man, walay man traffic, matraffic. katuman so problema kapaborito. Ay, age. Tano di man wala man Ay, traffic. age. Mas matraffic lalaingan. Oh, nabuntun suluganan eh. Ni sa kwanto ng Madam Elsia Soriano Agel. Ay, socialist. Traffic mat. Traffic mat Ay, na Philippine ay. Information Agency. Sa Ne? kwanto, ne? Oh. Sa mga mamang pulis sa Binmalay, awat na po sa pagiging puso. Oh. Ang haba na po ng ginawa ninyong traffic. Ay, Pauwiin nyo na po kami. Oh. Tignan mo yan, yung perwisyo. Kasi, pagkatao yung nagsa-traffic dyan, hindi niya alam kung hanggang saan na yung buntot. Correct. So, hindi niya alam kung ano yung prioritize niyang patakbuhin. Unlike dun sa traffic lights, asukat. Ay, Yes. socialist triangle. Tama ka doon. Palagi Kaya- nating na-experience Oo. yan. Alam mo, pag may traffic, ito sorry sa mga mamang pulis at nagmamando ng traffic pag sa umaga na traffic ka, alam mo nung sabi nung sakay ko, wala lay pulis kunto. Diba? Na-experience mo yan? Usually, May nagta-traffic na yun ang ganun. reaksyon. Si katutelik Oo. na anda ka paborito RJ. Ilan- Yan o, matraffic la. Oo. Ay, wala lay pulis. Wala lay man ta-traffic. Wala lay man ta traffic. Kasi Wala lay hindi puso. masukat eh. Ito perduna. Kwanta no antun may experiment so gagawin nyo. Pero si katutan eh. Nang mo ka paborito RJ, nang karoman na. Oh. 4:30, 4:40, 4:45, imalis kami di eskwelaan. Di ba? Kalit. Talaga, kalit, traffic ka. Antin sabi mo. 4:45 kasabi mi, di man antes na sa may manat braids. Oh. Traffic la. Oy, socialist. Traffic la. Diyan nilabat at sa may Rufinas. Ay, traffic la. Traffic la agad. Ganyan manaya. Ganon kahaba na nung traffic na ginawa ng pagtatraffic ng mga mamang pulis dyan sa Binmali. Pero Los Benos Sabi ng anak ko nga, sana kayo, nag-close na kayo. Kasi may munting lang, negosyo. Tapos, dito na kami sa may Lukaw. Traffic. Lukaw Traffic. Traffic na. So totoo yung sinasabi mo. Talagang mga yun, alas 6. Yes. Ganon na kahaba. Dumating alas 8. Nathan, socialist. maong labat, medyo free, may kawanan. Pero sansani. Sansani yun man so ka-traffic ka paborito RJ. So, no sa kwanto may panguluan ko, kamotor, ay grabe ang traffic. Bakit? May mga polis na ba? Meron na. Dami sila. Di ba? Yun na yun. Ay, nako. Ito na lang panawagan natin sa bayan ng Binmalay. We do appreciate your effort. Yes. Kasi kahit umuulan, andyan kayo sa daan na nakakaputi kalamor, mampapabasa. That's the very good. We appreciate that. Yung mga sakripisyo po ninyo sa ating mga mamang pulis. Pero please, kasi say problema ka paborito RJ, upot ang dami sa kilinya, manalagar may sa kilinya, bunton. Ay maong duara. Correct. Talura. Ay mantutumbukan. Andi, may taluran palabasun mo. Yes, correct. Nudjadlo kawayo, apatira. Yes. Apatira, tani, malapod north, unlad yaay, unlad bukig, malapod bukig, unlad sagor. Basta kompleto may news. Isan, wala may malapod lukaw man, may dalan, di ba? Isan ay malapod di Venecia, extension. Ay, socialist. Okay, isan wala niray lusot-lusotod kawanan. Correct. Isan kasabim lamang di manad Binmalay, di manad Taytay. Kanyan pampanangasiyo. Ikaroti labat lano, nayari-yari, noontan iran rush hour,
Polyanulare drivers. Kasi Bigayan. makapantatalusan lang rapid drivers. Totoo yan. Totoo yan. Bigayan. Oo. Ang gapoy driver, gabay ito nabanggay luganan to. Correct. Ang Oh. tutuwatan. Correct. Oh, istorbong balag mulis siya. On. Oh. Kanyan, nagbibigay ng mga yan. Natan, wala trouble, that's the time na you enter the scene and be the best actor there. Mhm. Agauntan. No, masakbay kaluloob tapat Oh. na. No, ng traffic la. Mm. May babagat to may bawlak walalay. Police. Walalay poso. Wala puso. Kanya sa... Ay, Yes, so jad sila. bin mali kasi nga pi puso. Jad agupan puso sa manmaman di traffic. Pero jad bin mali, puro police. Mhm. Kaya ikaruti pamat at kinan Mayor Pedro. Mayor, i-activate yung may traffic lights. Oh. Ditan adnan sangaan, aglapiga makatulong itan. Pero sa kulaan na matraffic, di manad manat. Manat mat, Itrabaho yo pa ya kargaan. kargaan nyo pa mat, Hindi Mayor. mo medjad yun. Na traffic lights. Kalasyaw. Adi okay. Oh, okay na. Oh. Sa kalasya, okay na. Oo. Sa totoo lang. Mhm. Kasi sinusundan nila yung traffic Oo, lights eh. Wala nang problem. Oo. Nakapahinga na yung puso doon na magaling. Yes. Magaling ka ako dahil biruin mo yon. Pigaran sangaman. Correct. Only ko. Pigaran sangaman. Mm. Ay, sosilis. Kaya, Mayor, pakabalawan Newton actually. Ya atay, antukuduk kayo na sa traffic. Nagkalalo na nakasusumpot rush hour. Kalamor, ire ugugaw. Yan ang lapot iskwilaan. Ay, age. Naksawan sa nagaw, diskwilaan on sumpot irat abong. Duay oras daddalan. Instead yaman gawalare homework da. Doy oras siya Kaya naman, ridan, ah. ayun. Kaya ridan man lapot iskwilaan. Masumpot lara ko mo, man gawa ni homework da mga nira, makapampaynawa nira ang gapo. Ay, Tadway oras, sakit oras, tudway oras irat dalan. No, lalo la pagka sa hapon nagkakaroon din ng traffic kung minsan pagka Yes. nantutumbukan lara may container van Oh. ay dakul man piga-pigara. Oo, kanya Ay, so, Mayor, Mm. pampanangasiyo, pioksoyo pa'y batik na trapiko ditan at bali na binmalay. Hindi ta wala mo sumanta traffic in fairness. Yun, Pero wala. mas lalo matraffic. Kaya lang, pag may nagta-traffic, mas matraffic. Bakit ganon? Ano kaya ang sistema Ano kayang mali doon? Oh, bigayan na lang baka pwede. Baka pwede pa. Or bigyan natin ng traffic lights para mas maayos Yes, pa. alam mo yung oras mo. Yes. Ay nako. Kasi, actually, makapaingungot yatwa ni si Sir J. Pati siya. Pati siya, appeal date at traffic, may maingungot. Pero ang dami naka-experience yan talaga kagabi. Biruin mo yung tatakbuin mo lang ng siguro pag may traffic, siguro 1 oras. Kalahating oras lang, actually. Yes. Hindi, kung may traffic na yun. Ayun na yung lang, normal may traffic lang. Oh, yes. Oh, 45 minutes. 45 minutes. The most. Pero ito, 2 hours. Ay, grabe. 2 oras. Kaya sabi ko, kontak na ako ng kontak dahil siyempre pagka ganon, alam mo yung oras kung kailan umalis, baka nadisgrasya na. Mag-aalala ka Oo. because of that long Tignan mo, kapaborito, period Jane. ng kanilang pag-travel. Even on weekends, naka-experience ko yan. 3 o'clock in the afternoon, matraffic na papuntang Dagupan. Nako. Ay, socialist. So, Mabuti kung wala ba tayong solusyon dyan sa Mabuti traffic? kung may may nagmo-monitor sa kung hanggang saan na yung buntot. 'Di ba? Yung Sana. two-way radio. Oo. Paguin mo na ito hanggang dito na yung Ah. ay nako, mga sasakyan marami na. Sir Leon, baka nakikinig ka, nakamonitor ka. Hindi, baka magagawan din ng paraan. Di sa asmulan si Mayor Pedro. It is yung nung tawag mo dito. It's not criticism, bad criticism. It but is a constructive. Yes. We are just calling your attention. Yes. Kasi yes. maingungot, kalabyan, irekaraklan, yasimusumpot, paunla at Lingayen, paunla at western part na Pangasinan. Nagkalalolad sa taga Binmale, untan mo't ere paunlad San Carlos City, Ay, nako. maminsan di may dalandam lante, gontan, kapaborito Arjay. Wala nang ibang daan kasi. Yan lang Kaya nga Papuntang sabi ko, west, sana matapos na rin ang 2nd District, yung ginagawa nilang bypass road.
Maganda kasi yun. magiging malaking tulong yan Oo. actually. Ay, yung sa bypass akin, road na yan. diyan na ako dadaan dito sa may tulay sa Dagupan. Oo. Tapos bababa na ako doon sa may Binmali area. Tagos ako ng Kwan. Yung malapit na sa bayan dyan sa Yes. Lingayen. Oo. To mention it, Oo. Lingayen. Oh, sabi ko nga kasi mas Diba? maiksi ang oras travel time doon. Maganda yun. Kasi alam niyo yung daan na naumpisa nung panahon ni former Congressman Leopoldo Batawil, doon Yes, taga-Paborito RJ. kumusta na pala si Oo. Mayor Paul? Parang wala na akong Eh, nakikita. Kaya nga na yung post daan na yan is straight, diretso, diretso. Yes, oo. Hindi liliko sa kaliwa, hindi liliko sa kanan, diretso lang. So, yung travel time compared doon sa usual route natin na maikot kasi yung daan natin papuntang Dagupan dito ka Paborito RJ. So, it takes time. Siguro yung 45 minutes the most na travel time mo from Lingayen to Dagupan, baka makakukuha mo lang sa 25 minutes. Yes. Alam mo nung ito, wag na sanang bumalik at ayoko nang bumalik. Alam mo yung yung COVID time? Ay, ang bilis ng... Sakay, suluganan na sabat mo. 15 minutos. Yes. Nasa ka na, estasyon ka na. Oo, nasubukan mo rin pala Ay, yun. siyempre. Kasi Oo. tayo kasi yung, di ba, yung, yung pwedeng mag-trouble. Correct. Diba? Bali-bali May ang ano dalan. tayo. Actually, sa kausilan mo, dadalan, sa manang panahon, aso. Bisikleta, May wala usilan rin sa gilig. aso. Naku, doon, mawayaway dalan. So, ganun pala. Pag, kasi alam nyo, yung traffic, sabi nga ng iba, is a sign of progress, pero kung minsan nakaka-apekto sa ekonomiya. Tama yun. Oo. Kasi, Kasi na-delay yung yun. mga, Halimbawa, yung i-deliver yung goods. Oo. Halimbawa sa mga riders natin. Oo, na diba? instead na 10 Makarami. minutes, Oo. makarami ng delivery, Oo, di ba? pero naaabala sila sa Yes, traffic. oo. So, instead na 10, 5 lang. So, ang- na-experience din Oo. ni Madam Ilsa. Madam Ilsa is the head of PIA, yes. Philippine Information Agency. So, Pangasinan. Information Agency. Yes. Abasak lang ti may post sa kung makakal. Ay appeal din mo si Madam Elsia kanko. Nako. At na-notice niya na puro mga pulis ang nandun. Pag ganun kasi, ito experience lang. Napag-uusapan lang. Pagka mayroong kasing ganun, talagang nasa isip mo kasi hindi naman maiwasan na may mga pag may aksidente. Ay, of Kasi course. siyempre hintayin pa yung mga otoridad, Oo, di ba? investigation, Responde. So talagang talusable yun. Yes. Talusable Yes, yun. of course. Kaya sabi Maintindihan ko, natin. baka may aksidente. Pero yung pala, pagdating mo doon, may nagtatrap. Sa totoo lang, nung Ay, na-experience ko na yung traffic from the sa tapat ng Rufinas, agi wali ng banggaan. Oh, Ba't di ba? kangko? Ganun yun eh. Ah. Yung talagang isipin mo. Yes. Pero sabiya ka nan sangaan, ang gapumat. Ala Sa pala. man, puro green. Ay, So, nanununun nako. kuya, reflectorize. May Labilatan na. kaputi na sari mga kaibigan nating mga pulis. Nako. So ito Nako, sana pag-aralan nyo dahil ewan ko kung na-experience din ninyo. Sino bang happy nila ngayon doon? Hindi Ewan ko ko na rin kung alam kung sino sino yung happy sa Binmali. Sir Chief, Madam Chief, Pag-aralan po. numambilang Oo. Kasi may mga pulis din babae na nagiging happy rin. So Sir, Madam Chief. Kasi alam mo kung paano nag-uumpisa yung traffic. Yes. Halimbawa, may hindi nagbigay ng gugudan o dinawalay bimasil. Ayun, pwede na silang pumasok sa eksena. Papasok na. oo. Hanggang hindi na alis doon. Ayun lang. Ano gusto ang dalaya kaalag Ala na. Hanggang pula. Ala na. So pwede bang kuminsan pumirag naman kayo at wag muna kayong umiksena para Sana kung mas mabilis ang baka mali yung namin. Ay, nako. Pero ito'y binabase namin sa Experience. aming experience. Ako na-experience ko mismo Yes. kahapon, Kaya kagabi. kung nakikinig man yung ating mga kapulisan at may explanation dito, kaya may nagtatraffic, feel free na tumawag po sa amin. At, From Kalit, that is the boundary ng Dagupan, Binmalay. 0945-183-4352 yes. para mabigyan kayong daan na magpaliwanag. From that place, Kapaborito Pero RJ, yung sinasabi namin ni Kapaborito Joseph, base sa aming experience. dahil Ito ang experience yes, ko. so, From Kalit to Nansangaan. Alam mo, tanungin mo ako kung ilang oras ako. ilang oras yun?
1 Oh? hour and 15 minutes. Ay nako, kalit lang yan. Kalit Kalit lang to yun. ng sangaan. Yes. Ay, sosilis. Oh. Ay nako, 1 na kung hour, walang 15 traffic, minutes. baka 10 minutes o 5 minutes. Mga ganun, sabi mo. Yes. Baka The most walang is mga 15 minutes. 15. Oh. Ah. Ay nako. Imagine Ay, naman socialist. po yung pahirap mga sir. Mhm. Alam naming nahirapan din kayong nakatayo lang dyan at Yes, nagpapaulan. ginagawa nila actually yung Oh. kanilang trabaho, in fairness. Pero nahihirapan din yes, po kami. Pero Sakit tingnan sa- niyo naman Yes. yung effect. Sakit sa paa, Mm. sakit pa sa bulsa kasi yung gasolina. Oo. Kung Maaksaya. yung nakasakay ka Ah. yung hindi ka nagmamaneho, mainip ka Yes. Pero alam mo, may mga hindi naman lahat naiinip. Mm. May tuwang-tuwa sa May- traffic. Alam mo kung Bakit? Sino? Yung katabi niya yung nililigawan. Ay, of course. Kasi matagal pa silang Lalo na yung siksikan sa bus. Hindi, yung Kasi katabi mo mismo. Ah, yung sabagay. darling mo, yung Oy. nililigaw, at least matagal. Matagal. May delay. At least matagal mo siyang Matagal na makakasama. tungtungan, ha? Oh. Siyempre. Tapos, pero ito makapaingungot kasi sa bus, nakita ko siksikan ng mga bata. Ay, alam mo yung mga nakatayo, Mm. ay doble ano sila doon. Agay! Ay, di- Alikas ko. Oh, nako. Pero, siyempre, sang ka ang ubdali ansit da. Oo. naku. Mamaya may ano diyan. Alam mo na yung patukol. Ah. Hindi yung tutukod na yung ulpo Yung- niya doon sa upuan kasi nangangawit na. At saka yung bag niya, siyempre. Oo. May bag ang mga yan. Yun ang Paano kung may pointed object pa doon sa di ba? bag niya? Makakatusok yun. Of course. Di ba? Delikado Patukol. yun. Patukol bang Siyempre tawag? maingungot ka. Ay, nako. What is happening at my back? Ay, nako. Ayan, panawagan. muna. Yes, Kaya panawagan natin, una ha? naming binigyang daan bago sa mga may natanggal, may tinanggal, may pinalitan. Ay, naku. Hindi lang sa Senado, Mm. pati sa Pangasinan. Mamaya pag-usapan natin yan. May tinanggal. Ay, nabalitaan ko yan. May tinanggal. Kasi may Sino kaya ang umaakto ngayon? Kasi may insertion din daw. May insertion? Oo. Ay, nako. Bakit- Dapat, hindi Bakit lang... uso yung insertion ngayon? Dapat, pagka ganun, hindi lang tanggal. Oo. Di ba? Bawiin. Kasuhan. Sana. Yun, sana. Ay, nako. Ano ba yan? Kita mo sa Wala Senado, tayong nagkaroon ng investigasyon. insertion. Oh. Nagkapalitan. Mm. Nako, the word for today, insertion. Insertion? Insertion. Insertion? Ah. May nana ko dyan. May na ka na? Sa insertion. Sa insertion. Kasi hindi na ako masyadong nagbabasa Dati, nung okay. kagawad ako pagka may nagpapasa ng, ng mga ordinansa, Ordinansa. tinataas ko yung may insertion. Kasi Okay. hindi kompleto. Ayun. Yun yung gusto kong sabihin. Yan. Baka malayong isipin ng Ay, iba. of course. Sige. Bago tayo malayo sa insertion, Oo. narito muna ang mga ilang pakilala na insertion din. Ang puta-putang Iren Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iren Sunata. San ang puta-putang Iren impormasyon? So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang
tungo sa progresibong bayad. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Lignay Valley. Alas 8:05 sa oras sila ating tanagagi. Kalop kantabi ni, siyempre, sari magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service always. Tan sa magtarilingkor, magturiran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. Yes, Kwanto, good morning. Oo. Good morning, Sir Joseph, Sir RJ.
Naranasan ko po yung grabing traffic kahapon, mga sir. Talagang Kwanto. lahat nung na-traffic talagang Maingungot. maingungot. Ay, agi. Mhm. Agla ko muna ulit man. Anto Madam Yes, Emma. sana. Nga siyempre, nabati na rin natin si Madam Emma. Good morning na rin kay Nanay Bihing, Nanay Conching, Madam Perla, Kagawad S. Esperanza, at ganun din kay Madam Ja. Kaya Gaspar family, nag-text pala kahapon na happy listening sa Gaspar family. At yung kanyang pag-congratulate kay Vice Mayor, itaktak mo, maminta, dahil may nakuha daw na award. Oh yes, meron Sabi siyang recognition. ng Gaspar, ni Manong Gaspar. Ng Kalit bin Malay. Yes. Kay Madam Marisa Cadayuna Sapiera, sabi niya, good morning mga idol, Sir Bacani, Sir Jimenez. Uy! Shout out I po like from that. shout out po from Mandaluyong City. Oy, Mandaluyong City. Kumusta dyan? Di na nababaha dyan, Mandaluyong? Ha? Di na. Di na. Diba? Sinong mayor dyan? Ha? Sa Mandaluyong? Sino na ba yung mayor dyan sa Mandaluyong? Sa Pasig, si Biko. Diba? Magkatabi yan eh. Mandaluyong is formerly Estrada Country yan. Okay. Ngayon hindi na. Akala ko San Juan. Ay, San Juan pala. Sorry, San sorry, Juan. sorry, San Juan. Kasi magkakasunod yan sa EDSA eh. Makati, Pasig, Mandaluyong muna ata. Tapos Pasig, Pasay, mga ganun. Pero, kapaborito RJ, maraming natutuwa ngayon. Bakit? Kasi napangalanan na. Nagsalita na? Ay, siyempre. Finally! Kasi kwento siguro, akin, siya klabat. Akin? Di ba? Yes. Ito na, pangalanan ko na. Ayan, yan. Sige. 18 yung mga tumanggap ng 10% to 25% Yun na. kickback. Mhm. According to Sara Diskaya and her husband Pacifico Curly Walang, Diskaya. walang takot, Yes. walang hindi walang- nanginginig yung boses. hindi, Talagang diretso ito eh. na, ikaw ba naman ang tanggalan ng lisensya? Oh, yes. Na dun sa kanyang mga statement talagang una na bankrupt. Dahil sa kahingi, wala kang makuha. Di kahit mayroon man ako, di sumang-ayon na. Ayon naman sa kanya. O sige. Di ba narinig mo rin yung sabi ni Madam Sara Diskaya? Oo. Huwag nyo kaming sisihin. Oo. Huwag lang si Bitoy ang magsabi niyan. Oo. Kasi Lookalike. pag sinabi ni Bitoy ang nagsabi, si Bitoy ang nagsabi niyan, si Bitoy kasi may pagka-amilus. Oo. Ano yung amilus? Amilot siya. Amilus. Pag sinabi niyang sisihin, Mm. yung S niya nagiging T. Okay. So, wag nyo akong titihin. Ganon. Kasi yung S naging T. Pero yes. gusto ko yung pinanood ko, pero may parang yung tinutut. Kaya hindi ko na maintindihan. Yes. Siguro hindi naman yun. Pwede sa ito sa yun. ng people audience. The following individuals were demanding. Demanding. Oy. May gulay. So, pag demanding, humihingi. Whether you like it or not, you have to give him. That's a demand. Demand. Talagang humihingi ng sapilitan. Parang Yes. Or else, alaka. Alaka. Parang ganon. Yes, ganon. Ito na. Demanding a percentage of no less than 10% and as high as 25%. Nako. Uy, ito Pero na. alam mo, may mga nabanggit na kagalang-galang din. Ni minsan hindi nakabit yung pangalan sa mga controversial. Siguro yun yung mga lugar na nagkaroon siya ng project. Kasi pag wala ka naman project doon, di ba? Oo. Hindi ka naman hihingan. Pero ito na, nagsalita na. Ito na, former Undersecretary na Office of the Presidential Assistant for the Visayas of the Philippines, Calatrava. Yung mga family name lang bimensionin natin Pasig City Lone District, Romulo. Di ba yung mga kagalang-galang Yung nga, nabibigla ako sa mga Oswag Ilonggo Party List ang lang. Quezon City 5th District, Vargas. Vargas. Yes. Ito pa, mabibigla ka dito. Quezon City 1st District Congressman Atayde. Artista yan di ba? Asawa pa ni Maine ito. Tapos siyempre si Maine connected sa Bulaga 8. Yes. Di ba? Andun si Senator Tito Sen. Ay, siya ng Senate nasa ngayon ng Senate President. Bakit kaya nagpalit? Mamaya balikan natin yan, ha? Yan.
Congressman Briones ng Agap Party List. Briones. Maagap ito. Familiar yung Oo. apelyido, Briones. Yes. Marikina City 1st District Congressman Chodoro. Ayan yung dating Marikina Mayor, di ba? Nako. San Jose del Monte, Bulacan, Lone District Congresswoman former Robes. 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 Ano yan, Robes? Robes. Oo. Ay, talagang ang namamayagpag na probinsya sa isyong ito is Bulacan. Ay, nako. Dahil may area dyan na talagang hindi nawawala yung tubig. Yes. At binabaha palagi. Ito pa, Romblon, Lone District Congressman Madrona. Madonna? Madrona. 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 Laguna 1st District Congressman Agaraw Jr. Agaraw? Oo. Nako, magagalit sa iyong tatay mo. Junior ka pa naman. Mhm. Anwaray Party List. Anwaray Party List. Congressman Noel. Noel. Walang ligaya yan. Sige. Okay. Occidental. Noel Noel, correct. Diba? Correct. Occidental Mindoro, Lone District Congressman Tariela. Tariela? Oo, Tariela. Kala ko Tarsiera. Tariela. Tariela. Baka karitel. Sige. Okay. Province of Quezon, 3rd District Congressman Arrogancia. Arrogancia? Arrogancia. Hindi arrogante. Hindi arrogante, arrogancia. Okay. Arrogancia. Hindi ako, siya. Arrogancia. Siya. Hindi tayo. Quezon City, 4th District Congressman Rillo. Rillo. Relo? Rillo. Relo ba? R-E-L-L siguro. R-E-L-L. Former Congressman Haresco Jr. na Aklan. Junior. Magagalit ulit yung tatay. Gwapo rin amin dyan ang magaganggana. May pampariban. Ikaw naman. Okay. Sige. Ganun ba yun? Siyempre. May kickback From Zamboanga, Sibugay. Zamboanga. 2nd District Congressman Yodela. Ano? Yodela. Ikaw, palagi kang naninila. Yudila. Yudela. Ganun. Diba? Caloocan City 3rd District Congressman Asistio. Asistio. Pati si Asistio. Sikat yan sa Caloocan. Ito pa. Congressman from Quezon City 6th District. Pilar. Pilapil. Pilar lang, hindi Pilapil. Kala buhay pa ba si Pilar Pilapil? Hindi ko alam. Sinaksak na yan pero buhay pa. Sige. Hinold up yan. Yes. Pilar Pilapil. Yun po yung mga binanggit ni Miss Sara Diskaya. Anong pangalan? Anong pangalan ni Diskaya? Sara din. Sara din. Parang Sara. Si Vice President. Sara Diskaya. Pero may mga na sila, official statement to mga sa social media. Alleged involves 10 to 25% demand. Yes. Demanding So tinawag ginamit na word tulad ni Congressman Asistio, syempre tinanggi. Kasi alam mo, mahirap patunayan. Yes. Bakit? May resibo ba? Of Wala. course, wala. May picture ba? Wala. Di ba? It is this fight is their words against his words. Yes, ganun yun. Yung salita niya at salita nila. Yun. Kung sino ang paniniwalaan. Pero when it comes to evidence, kung yung tinanggap, may voucher ba na pinirmahan? Yes. Yung delivery o kaya kung pinadaan sa electronic payment. Tulad ng district engineer, pag tinanong siya, hindi siya amin kasi that is self-incriminating. Diba? Pag inamin niya, di kasakasuhan siya kaagad. Diba? Guilty. Yun ang ibig sabihin ng self-incriminating. Your words will be used against you. Yes. Sa korte. Sa korte, yan. So, I invoke my right to self-incrimination. Parang ganun palagi yung sentence. Kaya i-practice nyo na yun. Kung ano yun? I invoke my right to to self-incrimination. Yun na yun. Para hindi na kayo mabulol. Yun.
Di ba? Siyempre, sabi rin ni Congressman Atayde, the better half of Maine. Si ano yan, si Arjo. Sumikat yan sa, kontrabida siya dun sa ang probinsya. Siyempre, deny din. Deny. Ganon din si Congresswoman Pilar, si Congressman Romulo, si Congressman Vargas, si Congressman Agaraw Jr. Yes. Lahat yan, denied. Bakit? Ito in general. Kasi si Diskaya, siya yung napipiga. Pero nationwide. Yes. Nationwide. Di ba? Ito nga yung sinawalat ni ngayon Senate, ano siya, parang pangalawa. Anong posisyon niya? Senador Ping Lacson. Yung pisay-pisay ng pondo. Yun. O sulat ng dako yan. Kaya lang, siyempre, yung nabanggit, kasi si Diskaya lang. Si Diskaya Sa panig lang yun ni Diskaya. Kasi contractor siya. Yung mga nabigyan niya. Paano kung magsalita yung iba? Yun. Kung mapiga din sila. Yes. Ay isa pa lang contractor yan. Pamilya Diskaya pa lang yan. Yes. Ilan yung mga binanggit na contractor ni Pangulong BBM? 15. Kaya yung mga isa pa lang yung nagsalita. Yung mga nagre-react doon, ay buti wala dito sa amin. Buti wala doon sa lugar namin na mga congressman, na mga congressman. Na Hindi mga pa tapos binanggit. ang laban. Kasi iisa lang yun na kontraktor. Paano pigayin mo lahat ng kontraktor? Ay, nako, baka lalabas diba? na lahat. Sasabihin nila dahil ilan yung nababanggit dyan? 10. 15. 15 na contractors. Yung controversial na 30% ang kinukuha. Yo. According to, di ba, may nagsalita na about that? Isang mayor yun. Ay, so may experience yung ganun. Siguro, ay natutuwa. Wala pala sa mga congressman namin. Kaya kung di ba? Kasi isa lang na kontraktor yung nagsalita. Yun yung mayroon siyang transaksyon sa mga lugar kasi may Romblon, may Manila, may Bulacan, iba't ibang. Mayroon pang Northern Luzon. Doon siya nakakuha ng mga proyekto. Alam na dat? Yes. Ng mga nandyan. Di ba? Binulgar na nga ni... isa lang ang safe. Senador Jinggoy. Bakit? Di ba? Sabi niya, may mga senador ba? Sabi niya kay Mr. Diskaya. Ang sabi ni Mr. Diskaya, wala. Ang sabi ni Senador Rodante Marcoleta, safe ka na. Ngayon, safe na. Yung mga una na issue locus talking. Hindi ka doon lang locus investigating. Doon lang sa issue yun. Oo nga. Kaya nga hindi pa nabubura yun. Yun lang. Kayo naman. Kaya nga pag sabi nag-iimbestiga kayo, yun yung sabi nung isang kumpare kong manginginom, dapat yung mga nag-iimbestiga, yung talagang, alam mo, sabi nga nila kapaborito yung pagkatao, yung ano ka talaga. Clear. Pag humarap, pero sabi naman nung humarap ka sa korte, dapat pag humaharap ka sa korte, malinis ang iyong kamay. Pero may kontra dyan. Alam mo yung isa? Natatalos na hoy, huwag kang magsalita ng ganyan dahil hindi pa napapatunayan. Of course. Di ba? Presumption of diba? innocence. Baka biktima din siya ng mga circumstance, alam mo, election, mga ganon, di ba? Kaya wag mong sabihin yan. Na-involve man siya, hindi pa napatunayan. Yun din ang gusto kong sabihin, di ba? Kung sino man yung involved loon na hindi napatunayan, wag mo na tayong maniwala. Baka mamaya sinisiraan lang. Iisa lang sisisihin natin dyan. Ang punot dulo ng lahat ng mga problemang to. Tao. Yan na naman, di ba? Kasi papasok na naman si Bosan Lee. Yun. Kasi kung kayo naninindigan sa tama, yes, hindi kayo tumatanggap ng Bosan Lee, hindi kayo bumubuto for consideration, bumubuto kayo according to your conscience, bumubuto kayo according to their performance, pagkatao ng mga kandidato na binubutos natin, walang problema. Ito na walang yung corruption. Yes, ito na yung talagang sentimento naman ng mga kontraktor. Nibus nga tula ng Diskaya, yung sa parte naman nila. Dahil yung una na sinabi niya doon, sinubukan niya, di ba nagka-bankrupt pa siya? Yes. Dahil
hindi ako makakakuha. Meron pa nga siyang binigyan, di ba? Na bata daw ng isang kongresista. Pero wala naman natuloy na transaksyon. Mayroon hanggang sa parang yung alam mo yung sumama ka sa Agos. Magkaroon lang ako. Doon na nag-umpisa yun. Gusto kong i-play yung portion na yun. Okay. Yung i-play wag nga nyo natin. kaming sisihin. Yes, oo. I-play nga natin yun. I-play mo nga. Yung marinig ng... Yung isang video ni Madam Sara Diskaya, wag yung unang tinuro natin. Yung sinasabi na niya na, wag nyo kaming sisihin. Kasi wala naman silang, ang pinalmudamot eh. Yes. Mampawot ka, straight ka, sige pa. Angga po. Ay, mampikawot kay Desat. Yun. Yun na nga yun. So, ang punot dulo, kasi binuto natin sila. Sila na may mga ganong thinking na ang nasa isip nila, makakabawi sa kanilang, sa gastos nila. Kasi, ang gastos nila, siyempre, mga lari ROI da. Ay, siyempre. Alam ka na. Ay, ka naman ninegosyo. Yun. Yun na nga, naging negosyo yung pagtakbo at pagsilbi, public service. Ay, nako. Ganyan naging negosyo ang public service. Ay, akala ko yung yung mga politiko? Yung mga politiko. Tama ka dyan, kasi may nakausap ako, pero nasa taas na. Sabi niya sa akin noon, nung nakausap ko, paglalaban ka dito sa ganitong posisyon, kwintamla. Kwintamla. Unlaban ka, unyalabat sa gastusun mo, akala lalaban, apirdi ka. Iyupot mo la, kunto. Kwintam la. Tani unyay, alam so ko, anta, kwintam la may pansilbim, kwintam mo la no pigaray, ay, totoo ito, sinabi na. Kwinintaton talaga. Ilan ang income. Okay. Sa isang mayor yun sa isang taon. Kwininta to. Nata, ang gastos sa iyo niya. Nabawi. Nabawi to. Kanyan, aka mantitipid. No talagang gabay mo. Yun. Sugal ya, singa sugal. Kwanto mo. Matalo. Mampaunan kay malangga pa. Angga po. Balag. Yun na nga yung mali doon, Kapabrito RJ. Bakit ganun ang sistema? Ito, pakinggan natin. Si Miss Sara Diskaya. May si Sara Diskaya. May I call on Mrs. Sara Diskaya to please present and read before us your sworn statement. Madukin natin, sir. May sakay, may Lasya Diskaya. May sakay. Pero i-play din natin. I-play din natin yan muna. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay Senator Dante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee. Joint statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other half of the sworn statement. So kami si Pacifico F. Diskaya II and Cesar Rowena Diskaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number one, noong 2003, kaming mag-asawa ay tinayun ang kumpanya na pinangalan namin St. Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa DTI, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng gobyerno. Number 4, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number 5, ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay makakakuha kami ng proyekto. Number 6, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa.
Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera namin mag-asawa. Nagpunta kami sa DPWH para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na mayroong maayos na paggagawa, di kalidad na resulta, at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang St. Gerard Construction, kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Interjection, Mr. Chair. What is the interjection? Salamat, Mr. Chair. Kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina Mr. and Ms. Diskaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila. Oh yes, we will make sure that they will be here for your questioning. Mr. Chair, point Yes. of order. Bakit hindi na lang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit ibig na basahin na lang niya so we can para himayin na namin yung kanyang sworn affidavit? We will make sure that all the members will be given a copy, but the chairman is asking them to read it before us for the record. In order to save time, Mr. President, because we've been here since 9 o'clock. We already spent 2 hours and not even one of the senators have asked questions addressed to the resource persons present. I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. This is a sworn statement, at from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti. Proceed. I do agree with Attorney Senator Pakibilisan nyo lang para Marcoleta. makatipid tayo ng panahon. Ikon naman maghanap Ngunit nung nagsimula ang makilala ang St. Hindi niya Gerard ibubulgar doon, Construction. yon, sila lang ang may alam. Correct. Ito, para, malaman ng publiko, direct to her mouth, di ba? Yes. Ayan, yan. Ito, ulitin natin ulit. Papalikin natin si Madam Diskaya doon sa second video engineer. Hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag niyo kaming gawing panakibutas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya, wag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, wag lang kaming kontraktor ang sisihin. Tingnan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya, at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno. Dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaba ng bayan. Pera ng taong bayan pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo nahiya? Ang mga mahihirap mas lalong naghihirap. Kaya tama na ang pangungurakot natin. Kung tutuusin, hindi lang naman kaming mga At least natin. Natin. Agto exclude sa sarili to. Natin. Natin. Kaya nga, sabi ko nga, meron kayong matitira. Meron din siguro. Pag lahat ng kontratista nagsalita kung sinong binibigyan. Di ba? Kaya lang ang dilema ngayon Kapabrito RJ kasi yung Blue Ribbon Committee na nagpasimula ng mga hearing na ganyan na kung saan talagang nabulgar yung mga pangalan ng ilang mga congressman sa 10 to 25% na demand
magpapatuloy pa kaya? Mhm. Kasi after that, nagkaroon ng Rebound? balasahan. Bakit maalis si Marcoleta? Si Senador Panfilo Lacson na ang papalit na chairman ng Blue Ribbon Committee. Oh? According to the rules kasi, kung sino yung nasa majority, sila ang hahawak ng Blue Ribbon Committee. Bakit? Nasa majority ba noon? Si Marcoleta, nasa majority. Yes, nasa majority siya dati. Unfortunately, sa naganap na revamp sa Senado, si Senador Marcoleta is now part of the minority. Ay, nako. Oh. Pero, umaasa ako. Wayakin, bakit? Dahil unang nagbulgar ng Pisay-Pisayan is Senador Pampilo Lacson. Yan. Panindigan niya. And knowing Senador Pampilo Lacson, nung mga unang termino niya, siya ang hindi tumanggap ng kanyang PIDAF. Yan. So, tingnan natin, kapaborito, Ajay. I think, may kumpiyansa pa, kung ako, tatanungin mo, may kumpiyansa ako. Okay. Kaya Senador Pampilo Ping Lacson. Tutuloy natin yan. Pagkaralaman po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iran Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Ayasu #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden
Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:37 lahat atin talagagi kadlik na ay balay. Kalop kanta bini, sari magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, Joseph Kanilang Bakani. Sabi ni Madam Marisa, kanina tinatanong natin kung sino yung mayor sa Mandaluyong. Mga Abalos pa rin Talagang daw. Abalos Counter yan, Mandaluyong. Siguro Yes. dahil sa kanilang magandang serbisyo. Oo. Sigurado yan. Kaya papalitan mo yung maganda yung pinapakita. Yes. Parang ganun. Oo. Kaya thank you Madam Marisa. Okay, Madam Marisa. Sabi naman ni John Lord Rachab. Good morning mga idol, kapaborito Sir Joseph, Sir RJ, watching from Pangasinan mga taram. Oy. Ang bayan ko, Barangay Katugan, shout out sa mga Gwapo Pagtulog, Mendoza Alon, Doms Esteban de Guzman, Jervy Mamuyak Pastor, Raymond Bachar, and Errol John Bakar. Yun. Yan. Kay Jane Nasin Tawata, wow, kaibaditan si Boy Mantatalpak. Boy Tawataw. Mantatalpak, oo. Oy, kay Teresa Baranda at Boy Baranda. Nakita ko kaya kahapon pag punta ko sa office close na. Ay sayang, di ko nakausap si BM Vincent. Oo. Kay Madam Estrelita, Nanay Conching, Estrelita Sireso, good morning Sir Joseph, Sir RJ, kapaborito kanto ng Nanay Conching. Sana may pang lunch kami ni kapaborito Joseph dyan sa may Japanese restaurant ninyo, Tites, Dyan sa Binmalay at Lingayen. Japanese restaurant. Madam Tess. Nakapasok ka na sa mga Japanese restaurant? Nakapasok ano kayang mga na rin food ako. doon? Alam mo yung mga sushi. Ganun ba? Kailangan na mabanggit natin yan everyday, Madam Tess. Mura lang naman. Yun. Madam Tess. Pwedeng si partner ko dito ang gagawa ng alam mo na. Di ba? Yes. Kasi, di ba dun sa Pogi, ang dami nang nagpapagupit dun sa Pogi-Pogi, di ba? Tulad sa Barber's. Barber's Salon. Diyan po sa may bayan ng Mangaldan. Tignan mo. Marami nang pumopoging niya ngayon sa bayan ng Mangaldan at gumaganda. Yes. Dahil sa Barber's Salon. Ganun yun, Ate Tess. Yes. Para maraming kumain dyan sa yung Japanese restaurant. Yan. Good morning kay Ninong Bert Jimenez at kay Madam Juliet Oy, Andrada. Good morning. Pangamaan, Bert Jimenez. Account mo kay Pangamaan. Jimenez. Correct. Anatan, Pawilan Timay, Agawan Revamp. Kasi kaya rin nasamay. So pati mga chairmanship na. Yes, nagbago. It follows. Yes, it follows na. So nagkaroon ng revamp.
tinanggal po si Senador Chis Escudero as Senate President. Umupo si kanyang karibal. Parang bigla-bigla, walang kaya likas. Nga eh. Di ba? Oh, sige. Sabi nga ni ang liknaan na balik ka paborito RJ eh. Ano to? Mukhang nililihis na yung issue sa flood control controversy. Bakit parang ganun? Nagpalit ng liderato kasi matatandaan po ninyo si Senador Chis Escudero, sila po nagpaumpisa niyan. Yung mga si ate mo nga nagulat eh. Nagulat sila bakit biglang nagpalit at umupo si Senador Tito Sen. At napalitan si Senador Chis Escudero at sila na dati mga Duterte Black kasama sa majority, naging minority na sila kasi ngayon. parang 15 ata yung nakuhang boto ni Oo. So mayroon pang natirang ilan? So siyam na sila ngayon. Siyam sa so minority. Si Chis Escudero, Senador Jingo Estrada, Joel Villanueva, Alan Cayetano, Amy Marcos, Rodante Marcoleta, Bongo, Robin Padilla at Bato de la Rosa. Si Subiri lumipat sa majority. Ay siya yung pangatlo, di ba? Oo. Third man dyan sa Senate. Sa Senate, dahil Soto, Lacson, saka siya. Yung mga posisyon dyan. Kaya yung mga committee nagbago rin. At napalitan si Senador Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Kaya at ang pumalit si Senador Panfilo Lacson. Ang likna ay bali ngayon. Magpapatuloy kaya yung investigation o masi-shift na naman ang issue sa impeachment. Impeachment ni Vice President Sara because di ba? Pero alam mo sayang. Kaya nga sabi ka sana tayo na tuloy-tuloy. Sana wag mamatay. Yes. Wag mamatay yung ngayon issue pa naman na may mga pinangalanan na Yes. Si Hara. Kasi si Sara. Si Sara, 'di ba? Doon na lang sa statement ni former Senate President Chis Escudero na sinabi niyang we conducted hearings that unearthed corruption on a scale rarely seen before. Sa ilalim ng aking panunungkulan, may ilang bagay tayong nakamit at nagawa. Nasabi na rin ang the name that cannot be mentioned, ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at Congressman Saldico sa pamamagitan ng paghihiring. As a final act earlier, I signed the contempt order of Assistant District Engineer Bryce Hernandez, putting him under detention already here in the Senate. After that, may nag-react. Ang sabi nung nag-react, Senator Chis Escudero may consider the Blue Ribbon hearing as part of his legacy, but it is unfair to call them an accomplishment when they relied on unfounded claims. Malinaw na ang mga pagdinig na ito ay ginamit hindi para sa katotohanan, kundi para sa paninira. And worse, the accusations came from contractors themselves, those already under investigation and admitting responsibility for ghost projects. True accountability rests on facts, not on innuendo. Ang sabi-sabi ay hindi ebidensya at ang paninira ay hindi kailanman magiging hustisya. The House of Representatives remains focused on real work, safeguarding every peso of the people's money and serving with integrity and resolve. Safeguarding the every money. peso. Every peso? Safeguarding every peso of the people's money and serving with integrity and resolve. Sino yan? House Speaker Martin Romualdez. Wow, ang sarap pakinggan. Hari naman. Pero alam niyo yan. Pero siya rin, hindi kaya ang daming nabanggit. Nagtaas ng kilay dyan sa likna na yan. You can see in their faces, kapaborito RJ. Kaya nga ang tanong ng likna ay bali ngayon. Liknaan ng mga taong bayan, kapaborito RJ. Ano na ang mangyayari sa naganap na mga hearings? With the new leadership in place sa Senado, matutuloy pa kaya? Will it continue? Or, kasi we could also take the other circumstances. Ano yung mga isang circumstance na nakikita ng likna ay bali o ng taong bayan, kapaborito RJ? Sino yung isa sa mga accused ng mga congressman? Atayde. Si Atayde,
asawa ni Maine Mendoza. Sino si Maine Mendoza? Kay Senador Tito Sen. Di ba kasama niya sa Itbulaga? Oh. So, ang tanong ng taong bayan, ano na ang mangyayari sa binulgar ni Diskaya, Madam Diskaya, yung mga pamilya Diskaya, na isa sa mga involved na congressman is Atayde. Si ano yan, artista yan. Sige, so abangan natin. Pero sa liderato ni Senador Ping Lacson, parang aasa ko dahil siya yung unang nagbulgar din dyan sa mga apagan. So, wait and see tayo, pero tayo alam naman natin na kung kailan nila yan may ipalaisay, alaman din natin yan. Sige. Kasi alam mo, talagang ito sinusubaybayan na ng madlang people, taong bayan. Ang gusto nila, may managot. At hindi yung kontraktor ang managot, kundi yung mga nakinabang. Dahil malinaw naman sa mensahe, sa salita ni, di ba yung pinili natin? Yes. Napipilitan lang sila dahil kung hindi naman sila gagawin, di ba? Wala naman silang kikitain. Sino yung talagang kumikita Yun. sa mga nangyayaring kurakutan sa pundo ng bayan? Patungkol sa paggawa ng mga proyekto na nilalaan ng billion of pesos. Kaya kung may nangurakot, dapat may managot. Yun. Hindi yung alisin mo lang. Yung alisin mo lang, na wala na, inalis mo lang. Kung sa palagay mo nagnakaw, kasuhan mo. Yun. Di ba? Dapat hindi managot. yung alisin mo lang. Inalis mo, di happy siya. Gaano kalyo ka? Ano Nakalek wartak. It carries yung pagkaalis niya is condonation na yon. Di ba? Ay pakin na po. Sapat pa ba yung sapat na ba yung alisin? Di ba? Yung isang sa palagay mo gumawa ng mali. Di ba? By the way, dito na lang tayo aasa na rin. Isa pa, kung with Senador Panfilo Lacson, ako rin umaasa sa sinabi ni Pangulong BBM na yung bubuuin niyang investigation commission sa mga flood projects, walang sasantuhin. Ayun. Huwag niyong santuhin. Ayan. Ito. Sige. Ito may nag-text dito. Yung dalawang opisyal sa Pangasinan, anong dahilan ng pagkaalis kung ay ng Arnolfo? Dapat imbisigan. Ano ba't inalis? Parang may narinig ako. Wala akong alam po dyan, Sir Arnolfo. Sino yung dalawang binabanggit mo? Pwede paki-identify. Pero ang parang wala na sa pwesto, bakante na ang posisyon ng yung little governor. Anong posisyon yun? Pagka sa provincial administrator. Yung administrator. Bakit? Iba na ang provincial administrator natin? Wala nag-resign daw. Ay, nag-resign. At kahapon sa kanilang ano yung rason ng yun resignation? Baka may alam ka, Arnolfo, pakitext naman. Kasi kahapon, according to an information, mayroon ng parang memo na kumalat on his behalf kasi wala na nga ang pipirma sa mga pinipirmahan niya bilang administrator yung legal officer. Si attorney ano nang pangalan nun? Yung babae? Yung babae. Siya na yung pipirma doon sa mga tinatrabaho ng provincial administrator. So tama yung sinabi mo, Arnolfo, wala na siya as provincial administrator. Pero kung anong rason, wala pa akong alam. Ano kaya? Parang nakakagimbal din yan. Yes. All of a sudden. Oo, dito yan sa ating probinsya ng Pangasinan. Ano kayang dahilan? Saka, may mahigpit ba or mabigat na dahilan? Yes. So, kaya kumpletuhin mo yung detalye, Arnold, kung gusto mong maibahagi ito. Yes. By the way, kahapon nakapanayam din natin si board member Jerry Rosario, di ba nag-birthday? Oo, board member. Belated. Oo. Ay batiin ko nga pala muna ng good morning kay Sir Maxi Solis. Di ba? Senior ka na, board member. Senior na si board
board member? 60 na siya? Pero wala sa mukha. Wala Panganay pala siya sa atin. Sa Talindag. Ang kaugawan natin, si board member, si Mayor Ming. Si Mayor Ming. Kung anong edad mo, edad din niya. Edad ko din. Yes. Si board member Ming Rosario. Ito medyo shift tayo sa mga good news din na nangyayari dahil patungkol naman ito sa pangangalaga ng kalusugan. Siyang chairman ng Committee on Health. At nung isang linggo, nung nakarang Lunes, nandyan siya sa may Pampanga ata, lahat, Clark. Lahat ng mga municipal health officer dahil napag-usapan yung universal healthcare. Lalo na itong yakap. Maganda ito at kung miyembro ka dito, lalo na sa mga kapuspalod nating mga kababayan, yakap. Yakap. May yayakap po sa inyo. Oo, ito pakinggan natin. Hindi yan akap hindi akap. Iba yung akap. Iba yung akap. Ito yakap. Yakap naman ito. Sige. At sa mga programa ngayon na patungkol naman sa health, as chairman ng Committee on Health, si board member Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Yes, good afternoon, board member. Bilang chairman sa Committee on Health, ano po yung mga sinusulong natin para sa ating lalawigang Pangasinan? Balita ko, may pinunta na ata kayo nung last session representing our province patungkol sa health, board member. Yung Lunes, nag-meeting lahat ng mga MHO at mga chief hospital sa update on the implementation ng universal healthcare. At napag-usapan doon na talagang medyo naayos na yung pag-implemento natin, yung mga lista, nakapag-lista na tayo ng ang target natin is 2 million, pero more than 1 million na nalista sa ating konsulta o yung tinatawag nila ngayon na yakap program ng PhilHealth. Malaking bagay dyan, siyempre nakatulong yung konsulta program ni Governor at kaya marami na lista sa ating probinsya. In fact, tayo ang isa sa mga pinakamarami sa buong Pilipinas ang nakaregister na sa yakap program ng PhilHealth. Ito yung para sa mga kababayan natin na pwede silang malibre sa mga... sa outpatient consultation. Kasi alam natin dati pag PhilHealth, inpatient labat. Pero ngayon, meron na akong outpatient services. May gamot, may mga laboratory na pwede nyo ma-avail libre sa mga konsulta or yakap centers sa buong probinsya. Okay, so mayroon pa po bang magaganap na pagpapalis sa board member? Tuloy-tuloy. Yung enlistment sa konsulta o yung yakap program ng PhilHealth, tuloy-tuloy ho yun. Saan ito ginagana? Usually sa mga healthcare facilities sa amin. Pag sa probinsya ka magpapalista, sa mga 14 hospitals ng probinsya doon kayo pwede magpunta. Yung pinakamalapit sa inyo, pwede kayo magpalista doon. Yes, at ngayon, board member sa probinsya natin, pinapatupad na rin yung no billing policy. Yes, actually, matagal na no billing ang probinsya ng Pangasinan. Kasi ang ginagawa natin, yung makukuha sa PhilHealth plus yung mga pinagkaisa, hindi na kailangan umikot pa sa iba't ibang politiko. Hindi na download na sa mga hospital. Kaya pag merong kulang ang PhilHealth, ang gagamitin ng probinsya, yung MAIT naman. Tsaka yung medical assistance for indigent patients. Kung kulang pa rin yun, probinsya na mag-subsidize. Yes, pero siguro hindi dito kabilang yung tinutukoy natin, yung mga nasa charity dahil alam naman natin sa mga government hospitals natin, mayroon din yung parang private room. Yes, dito, ang tinuturing sa no billing policy, applicable lang ho yan sa mga ward patients, mga service patients. Iba talagang usapan pag nasa private rooms kayo or private ward ng isang hospital. Yung mga service wards, libre ho lahat naman. Basta meron ho tayo kasi meron bihira lang naman siguro na pagkakataon na yung gamot ninyo hindi nakalista doon sa
31 molecules na in-sponsor ng PhilHealth, no? Kasi mga gamot na hindi kasama doon, kung minsan kailangan yung bilhin po yun. Okay, so sapat naman po yung nilan natin ngayong budget para sa ating mga government hospitals. So far, kanina kasi nag-present, kasi na-point ng binigyan na ng permanent appointment si Dr. Bito at Dr. Villar Espino. And sinabi naman nila na may sapat pa naman na budget ng ating probinsya para ma-sustain itong no balance billing policy ng gobyerno. Okay, thank you, board member. Unless may mensahe pa kayo, lalo na sa mga kadistrito natin, board member. Wala lang, kaya yung mga taga-distrito po natin, kung mayroon kayong health problem at di pa kayo nagpapalista, pwede kayo palista. May pinakabalapit sa District 4, Mapandan, at saka Manawag Community Hospitals. No? Kaya pati yung usapan sa mga rabies, sasabi na naman ho kanina na as of now, mayroon pa marami pa rin yung mga bakuna ang ating mga province-run health facilities. Kaya nabibigay pa rin ho yan ng libre sa ating mga community, provincial at district hospitals. Okay. Kapaborito Joseph, si board member Jerry Rosario, si kato sa chairman ng Committee on Health sa Sangguniang Palalawigan. Bali-bali man, kapaborito RJ, So, now I understand, ibig sabihin ng yakap. Yes. So, makakatulong in times of need. Lalong-lalo na sa pagka nagkaroon kayo ng health problems, yan po. Yung meron tayong malalapitan kagad na makakatulong sa atin. Tantay mo lalo man sakit ka sa lakad hospital. Sanggapi kwarta. Sanggapi kwarta. Kamnatan tawalay kuruan down payment. Manpa-check up kalabat, walalay bayaran mo. Yes. Di ba? Pero atan may abitlanan ken atalusang kumat na Presidente BBM. Libre laso saray serbisyo ada saray hospital tayo papakurang na sa DOH as long as miyembro po kayo ng yakap konto. Ayun na pala yun. Yun na yun. So, nice kwan. Sana makatulong, maraming matulungan yan ng ating kababayan. Alam mo naman sa kalusugan kapaborito RJ, pagkakalusugan ng pinag-uusapan ay napaka-importante. Sa sekundaman lante, walang kwenta ang yung yaman kung ikaw naman ay sickly. Nanunutang ko lamot si the late board member Bobby Ferrer. Kasi sa may pidaf to may kunting pundo nilaan niya sa gamot. Di po liam laram ang gaway kinditan waiting shed kanto. Pero liam laram may na monoblock basta siya jad tambal kanto. Dabali-balin pa yung baga to. Siya pa un sirom dumanad kin waiting shed no wa madabong yaman sasakit. Correct. Siya pa unirong di mairungan tagtulan alsela man to. Ikaman sasakit kanto. Wala mo so rason to. Pero atalante aliling ti pa nang i-budget, walay butang muya. Sikay kinad health, sikay kinad infrastructure, tapi ano bali-bali pa nagbilayo. May party-party yan. Okay. Health is wealth. Ganun yun. Ang kapalay-malay, may oras sa atin talagaging tabayan na susunod kagad ang number 1 yung kapaborito, Joey Baby. Akalo pa kanta bay lalang wala liknay bali sari magtariran ka paborito. Amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor magtarin ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta bay team on the technical side the only one Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito. Dito lamang sa number 1 music source of Pangasinan. News at music, ha? News at music. Anong napakinggan ko? Music. Yung pala, news at music. Pinagsama po. Music. Ayun. Na sa the number 1 music sa Pangasinan. Ang DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkad